Namimas nga ordaji Andres ta medyo umapgad. Ha? Kahit mo gayang tinapgad di. Asinak ati tilapyakon. No kaya't mo tinabang-bangat, pati sa kato'y tilapyakon. No kaya't mo pa'y tinabang-bangat, buruwak ati tilapyakon. Tatay tapay tibak kung lamal-alatan. Ano nga tanong ko, kantaan baka masiligda. Ano kaya mo kantaan? Urenya tan. Sa silong ni Baak, Aha, aha, may palakang nakasilip. aha, aha, Nakalabas yung itlog, aha, aha. hindi naman sunog. Kasi ba, sa balita kan namon. Ang tilapia natin Baak. Dangar to tayo nakita ni, gargaro dyan eh. At yun, takla din hindi na mo lang ngalan na. Hey, alibutata nakita tatay. Tilapia, sumisirik barod na nakapustiso pa eh. Sakti kom to, taga talyaw mo na eh, makitkitak na eh. Ito nga to eh. Kala-tala-tala mo, balita. Iyakan mo ba sa ita ako ah. Jai, Jay, banda na Jay. Ta, tay. hey. Alibuta Jay, kumagkagat tayo dito. Ang mula malanat ang Baak, makaturturog ako. Supay ah, makadamdam, matinagag to pag tugtugawa ko eh. Upan to turog ko. Kantaak pala garab. Anin, naggalas mo tantam. Papintasa ka. There was a time in my life when I opened my eyes and there you are. You were more than a dream, I can reach out you, girl, you love. This mud is strong. There was something that I never ever know. When you love someone, you're gonna learn to let them go. When I dream about you, though you never go away, you're in my arms, here next to me, as I still loving you. Ako nga talaga Baak, natangan ako. Lalo makaturturog ta kantam. Kaya mo kantaag. Hindi mo makapariing ah. Kaparay. Nakawanta mo nga makaparing na kanta. Lakas tama kayo mo. Nga di mo, pang mamartik. Hindi kahit ano eh. Makaparing nga jay. Laklak. Sumula. Ano nga garaw? Beer. Bisa ba? Ano mo, pang mamartik mo na. Nakarartika kang kanta ang kalagarutan tama di ka makaturog. Adi nga panglakay. Kayo mo. Wait. Our hometown looks the same. And I step down from the train. And there's a meet me. Is my mama and papa. Lagi taman. Gagijay niya. Down the road I look. With my sweet Mary. I'll go like lips, like cherries good. To touch the green, green rice of home. Oh, mayati niya. Ano, may ulang? Pang pumatpatol ti ko madrone. Matagdang ko di ko aja, kabaret. Gaya mo ya. Ang paya tumar na aja, no da tumar na aja, ha, naspak ka. Pero may nga dumagos nga ko atin ay, agdawa. Uwe! Ano eh? Nagbayaga, natanga na ka. Bibuyain na mo lata di tilapyan na eh. Hindi siguro mabisin nata. Hindi na kahit kalingaling kay. Mangalngal na garo dati ang pantak, umuti ko na eh. Busy ko lang mate. Tapos sila. Kaya na ata. Mitring, ayun sila oh. Saan? Ayun oh. Aywan man na. Kit, naman niya takakuha ang datuyon. Gagawa, nagsagtan ko sa tulad mo na labis na. Hoy Manang, berbero ko na ka ni Manang. Dito lang pala yan eh. Payarti kayo manay. Nagsapsapo lang ti pangsidayo ka. May nakuha ka na ba, Kuya Andres? Sika ba kanya alalam ta? Wala pa nga eh. Tilapia. Tilapia? Ato lang tilapia kon. Nasarasariwa pa'y. Ha? Di kaya ta tilapia. Manalais daytan.
Etong tilapia ko na lang baak, madiagat pitak. Mas lalalo nga madikita na kanyam, naulom daytan. Apay nakararti ka matan. Anakat mo pindang. Adi nakabangbangat sa nakakulkulbat. Agbabakit ka nga talaga, supay ah. Sa bagay ko mabingan. Ata, kinakunggulam, nakaartikan tumuti tilapia. Ha? Naimimas nga ordaji Andres ta medyo umapgad. Ha? Kahit mo gayam tinapgad, di asinak ati tilapyakon. No kaya't mo tinabang-bangat, pati sa kato'y tilapia ko. Nung kaya't mo pa'y tinabang-bangat, buruwak ati tilapyakon. Baka madinapay kaya't Emma. Madi na pa kaya tata. Susi ata kat. Kamusunatan. Kukis sa bagay ko mabingan. Tatay kayo man ang burburi-buray. Tatay buko, tata tilapia manay. Kaya man nagawid dahin. Woy, pagawid ang magatan. Sila rumrumar tangiwat dan. Taman nagawid din Emma. Biba mata, nakasususi, kahit natipindang. Good man. Lata kami. Kuya Andres, umuwi ka na. Wala kaming kakainin. Bakla, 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 bakla. Ana, madi ka nagbalain. Ata, kinakunggulam, nakapili-pili kang tumuti tilapia. Bumala. Tagawid dahin. Sa bada gidahin, nagtripan naman taon. At tangala kong tatay-tapay ito. Ugamot ko lang na. Sakit sakak. Ano nga oras sa tuwin na umulan na alata. Lugaso. Han? Sakit pa'y tubot ka ni. Lalo nga naplatay. Bali na tayo pabumbat-ubot ka. Kasi mata ano ko, lumobo. Hay! Tuto tayo. Kapit ka.